My God, I hate drugs. Sa ibang balita, naupo na bilang bagong hepe ng Metro Manila Police si Brigadier General Debold Sinas. Tiniyak ni Sinas na ipagpapatuloy niya ang kampanya kontra droga at mas paiigtingin ng paglilinis sa kanilang hanay at pagdidisiplina sa mga pulis. Will follow the lead of the NHU-PNP in the implementation and clearing our personnel of any scalawags. It is very difficult facing the enemy outside. It is very more difficult facing the enemies inside. We will continue implementing the law and order in our area without fear and favor. Palaisipan pa rin kung ano nga ba ang resulta ng recount ng mga boto sa tatlong pilot areas, ang Camarines Sur, Iloilo at Negros Oriental na bahagi ng electoral protest na isinampa ni dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. Inutos kahapon ng Korte Suprema na tumatayong Presidential Electoral Tribunal na bigyan ng kopya ng resulta ng recount ang kampo ni Robredo at Marcos. Sabi ng magkabilang kampo, hinihintay pa nila ang report. Sa halip kasi na magbotohan ang mga mahistrado, pinakokomento muna ang kampo ni Marcos at Robredo sa dalawang bagay. Ang una, sa resulta ng pilot recount sa mga probinsya ng Iloilo, Camarines Sur at Negros Oriental, mga lugar na kinikwestiyon ni Marcos ang resulta ng halalan. At pangalawa, sa mosyon ni Marcos na ipawalang bisa ang resulta ng eleksyon sa tatlo pang probinsya, ang Lanao del Sur, Basilan at Maguindanao. 20 araw ang ibinigay ng mataas na hukuman sa kampo ni Marcos at Robredo para magsumite ng kani-kanilang mga komento. Ang tanong ngayon, tapos na ba ang laban kung lalabas na panalo si Robredo sa pilot recount? Git ng kampo ni Robredo, dapat ibasura na ang protesta. Kung talo si Marcos sa pilot recount, alinsunod na rin daw ito sa Rule 65 ng Presidential Electoral Tribunal. Pero, git ng kampo ni Marcos, hindi pa tapos ang laban. Anila dapat dinggin ng Korte Suprema ang isa pa nilang mosyon na kumukwestiyon naman sa resulta ng eleksyon sa tatlong probinsya sa Mindanao. Ano man ang maging resulta ng recount, parehong naghahanda na ang kampo ni Robredo at Marcos ng kani-kanilang depensa. Narito ang report. Kapwa itinuturing ng kampo nila Vice President Leni Robredo at dating Senador Bongbong Marcos na panalo ang desisyon ng Presidential Electoral Tribunal na bigyan ng kopya ng resulta ng poll recount ang magkabilang kampo at hingin ang kanilang mga komento. Sa programang The Source, tiwala ang abogado ni Robredo na si Attorney Romulo Macalintal na silang nanalo sa recount sa tatlong probinsya. Partly happy because our expectation is that the case would be dismissed outright because the rule is very, very clear that if Marcos won't be able to prove any substantial recovery from his pilot precinct, dismiss ang kaso. Para naman sa panig ni Marcos, panalo itong maituturing dahil buhay pa rin ang kanilang inihaing electoral protest laban kay Robredo. A win because since September 10, nung unang napabalitang di umano'y panalo daw si Mrs. Robredo, dismiss yung aming kaso, yun naman ang kanilang sinasabi. Subalit kahapon, ang muling pinasungalingan ng Korte Suprema, yung pahayag na yun, nung nag-announce sila na tuloy yung election protest. Sa ngayon, hindi pa rin nakukuha ng magkabilang kampo ang kopya ng poll recount. Well, yun lang estimate namin based on our copy of our election, of our revision report. And we will be confirming that the moment we receive the official copy. But you still don't have a copy of Wala this. pa. Kailan wala ho pa. ninyo makukuha? Or hoping na makuha namin until Friday, Pinky, dahil pagka tumagal, madedelay na naman. Hiling ng kampo ni Robredo, ibasura na ang electoral protest ni Marcos. Ang technical examination is dependent on the result of the 3 pilot provinces. Pag hindi ka nakapag-prove sa 3 pilot provinces, dismissible ang kaso mo. Panawagan naman ng abogado ni Marcos, pagsabay-sabayin ng dinggin ang kanilang causes of action dahil ilang taon na lang ang natitira sa termino ng vice-presidente. Kung maaaring inihiling namin, baka pwede. Simultaneous na nating dinggin, sabayang dinggin, yung aming first and second cause of action. That is not unreasonable, Pinky, dahil
3.5 taon na po tayo nagbubuno rito. 3 probinsya pa lamang din ang ating natatapos. Which umaasa ang kampo ni na Robredo at Marcos na madedesisyonan na ang electoral protest para magkaalaman na kung sino ang tunay na nagwaging vice-presidente. There is still always a cloud insofar of doubt regarding the assumption to office of the Vice President. That's why we are really asking the PET to dismiss this case to have a political stability in our country. Dahil nakakapagod yung paghihintay, di ba? September 10 pa lamang, unang napabalitang lalabas. Mapapanood ang buong panayam kina Attorney Macalintal at Rodriguez sa The Source mamayang alas 2 ng hapon at alas 7:30 ng gabi. Matapos lumabas ang utos ng Korte Suprema kahapon, nagbigay ng kanya-kanyang pahayag sina Marcos at Robredo. Giit ni Marcos, ninakaw sa kanya ni Robredo ang pagka-vice-presidente pero may buwelta sa kanya ang pangalawang pangulo. By conducting the cheating in the election, they robbed the proper vice president who won the election, myself, from the 3 years of service. Between the two of us, parang hindi yata ako ang may ugaling mag-rob. Between the two of us, lahat na na-achieve ko, pinagpaguran ko. Wala akong fake diplomas, wala akong anything. Hindi ako naglalabas ng fake news. Nagsalita na ang pamunuan ng Ateneo de Manila University sa umano'y nagaganap na sexual harassment sa loob ng paaralan. Sa isang pahayag, sinabi ng Ateneo na hindi nila kinukonsinti ang maling gawaing ito at binibigyan nila ng proteksyon ng mga estudyante at empleyado ng paaralan laban dito. Dagdag pa ng Ateneo, sumusunod sila sa due process o sa batas at polisiya ng universidad sa anumang reklamong isinasampa laban sa mga sangkot dito. Gayunman, itinanggi nilang isiwalat ang mga impormasyong nakalap sa investigasyon, bunsod na rin sa nakasaad sa Data Privacy Act at Safe Spaces Act. Kahapon ay nagkaroon ng protesta sa Ateneo laban sa sexual harassment matapos kumalat sa social media ang blind item ng isang estudyante na umano'y biktima ng kanyang professor. Nananatiling pinakamayamang senador si Cynthia Villar base sa pinakabagong Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga senador. Lumabas sa SALN na nasa 3.5 billion pesos ang kabuang net worth ni Villar. Kabilang din sa pinakamayamang senador sina Manny Pacquiao, Ralph Recto, Mig Zubiri at Bong Revilla. Samantala, pangalawa sa pinakamahirap na senador, si Bongo, nasa 15.5 million pesos lang ang kabuuan niyang net worth. Nasa huling pwesto naman ang nakadetening si Senador Laila de Lima na may 7.71 million pesos na net worth. Sa katakdang mag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte ang gymnast na si Carlos Yulo at boxer na si Nestri Petesio. Pupuntahan nila sa Malacanang Pangulo mamayang hapon. Dumating ang dalawa sa bansa kahapon matapos manalo ng gintong medalya sa World Championships. Mainit ang pagsalubong sa dalawa. Ang kanilang pagbabalik bansa, ikinwento nila ang mga pinagdaanan tungo sa tagumpay. Yung mga trainings ko din po, hindi po siya masaya. Sobrang pong hirap. Sobrang araw-araw po naiyak ako kasi hindi ko po siya kaya. Sinabi ko din po sa coach ko na mag-keep na ako. Na-depress po talaga ako noon. Kumbaga, pinabayaan ko po talaga yung boxing. Dapat maglalaro ako ng January sa Bulgaria pero sabi ko na ayoko maglaro kasi wala akong training, kulang ako. So, mahirap naman pong ipilit ko yung sarili ko na hindi po buo yung loob ko para maglaro. Kaliwat kanang reklamo ang maririnig tungkol sa lumalalang traffic sa Metro Manila. Pero para sa isang artist, inspirasyon ito para makabuo ng mga obra. Patok ngayon sa Facebook ang mga watercolor painting ni Erwin Malyari. Hango ang mga obra sa kanyang karanasan sa pagsuong sa traffic araw-araw. Traffic serye in watercolor ang tawag ni Erwin sa kanyang koleksyon. Kwento ni Erwin, taong 2011 nang simulan niya ang pagpinta sa mga obra. Araw-araw siyang bumabiyahe mula Malabon papuntang Ortigas para pumasok sa trabaho. Sa halip na mairita sa traffic, pinanatili ni Erwin ang kanyang positibong pananaw sa buhay. Sa update muna sa lagay ng panahon, naging tropical depression ng low pressure area na binabantayan ng pag-asa sa silangan ng Northern Luzon.
Pinangalanan nitong Perla. Pero ayon sa Pag-asa, wala namang direktang epekto sa bansa ang bagyo ngayong araw hanggang bukas at posibleng muling maging LPA sa mga susunod na araw. Huling namata ng bagyo sa silangang bahagi ng Baler o Kasiguran, Aurora. Pagdating naman sa Biyernes o Sabado, inaasahang makararanas ng masamang panahon ang Batanes, Cagayan, kasama ng Babuyan Islands at Apayao. Pinaghahanda ng Maynilad ang mga customer nito sa posibleng rotational water service interruption. Sabi po ng Maynilad, patuloy raw kasi ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat at Ipo Dam. Wala pang katiyakan kung kailan ipatutupad ang water service interruption pero mainam daw na maghanda na ang publiko. Ito pong scheduled interruptions na rotational na ating ipopost sa ating Facebook page, this is going to assume a worst case scenario. So ibig sabihin, posibleng although ang isang lugar ay 5 oras supposedly magkakaroon ng kawalan ng supply, posible mas maikli dyan. Depende sa actual volume of water na papasok po sa ating treatment facilities on a daily basis. Inaasahang magagamit na sa July 2021 ang lahat ng mga bagong-bago ng MRT-3 na binili mula sa China. Kagabi sinubukan na ang isa sa mga ito. Narito ang ulat ni Chrissy Timatulak. Umarangkada na ang isa sa mga Dalian train sa MRT Line 3. Pinayagan ng Department of Transportation na bumiyahe sa limitadong panahon ang isa sa mga Dalian train na may 3 bagon mula October 15 hanggang 31 ng alas 8:30 ng gabi hanggang alas 10:30. Di tulad ng tradisyonal na mga bagon ng MRT na puti at asul, mapapansin agad ang bagon ng Dalian dahil sa matingkad nitong asul na kulay. Sa loob ay mas malawak ng kaunti kumpara sa lumang mga bagon. Ang mga tren na gawa mula China ay kayang magsakay ng higit 1,000 pasahero kada biyahe. Nakapanayam namin ang ilang bagong sakay na pasahero ng Dalian para tanungin kung kamusta ang kanilang biyahe. Anya, di sila nakapansin ng malaking diferensya sa mga lumang tren ng MRT. Parang pareho lang pero dahil bago siguro nagmumukhang maluwag. Bukod dun sa na tumitigil yung operation minsan. Tapos mahaba yung pila na the usual naman. Yun lang naman. Actually, mas okay siya kesa dun sa mga bagon nila before. Actually, it's my first time also na makasakay dito sa bagong bagon nila. Kaya yun, mas malamig siya tsaka parang mas maaliwalas tignan kesa dun sa mga luma. Ngayon lang ako nakasakay dito. Okay lang. Maganda. Parang iba. Tapos malinis. Yan, tahimik. Parang hindi maingay. Ang ibang commuters naman ay umaasa na sa pagdating ng mga bagong tren ay mas mapapadali na rin ang pagsakay sa MRT. Kung madadagdagan talaga yung number of trains, malaking tulong na din yun. Yun nga lang, kung 2-3, makakatulong pero hindi ko masasabing ganun kalaki. Pero yung kung ma-ensure naman nila more o yung hindi pag-breakdown ng mga hindi Dalian na trains, yung mga lumang trains, tingin ko mas maging smooth yung MRT operations. Pag rush hour or peak hour, sobrang dami. So, ang hirap bumiyahe. Kasi nagka-consume siya ng time. Malaking tulong yun kasi hanggang alas 10:30 Minsan alas 10 lang ito Pagkatapos ng trial period nitong buwan, papalitan na ng service providers na Sumitomo Corporation, Mitsubishi Heavy Industries at TES Philippines ang riles ng MRT para mas lalong umangkop sa Dalian trains. Nasa 48 ang nabiling Dalian train ng Aquino administration noong 2015. Ito'y nagkakahalaga ng 3.8 billion pesos. Ngunit hindi ito agad nagamit dahil di ito angkop sa riles ng MRT3. Target ng MRT na umabot ang daily ridership ng 650,000 mula sa kasalukuyang 300,000 daily ridership. Chrissy Timatulak, CNN Philippines.